Yan po king kakapamalagwaming don dara ko mera kaya po king palengke ning konsepsyon siyempre makanining milyari. Mamalengke kaya po yan. Mamiliya po dara kong mapamakyo king palengke. Yan po lakad-lakad yo. Yan po may naki yung paro. Pilang po kayang kilo yung salwa ng paro po. Tagalang metong asako. Tapo inabot niya pong ko yung magtindang paro. Pitunggal-tunggal nung biniling dara ko. Yan ni Kuya maili-mailiya pa. Bisa ko pong saling paro. Puntalan niya po gulop palengke. Yan po may asalin niya pong metong akaban na paro. Dara ko lakad-lakad niya na naman po palengke. Na po balo kung noon niya munta kanini. Lawe-lawe po ito po may na yung mais. Pampasanting bilis sinaliya pong metong kilong kamatis, pampasanting po kanong kutis. Yan po'y Kuya. Yan po'y Kuya. Kalagun ng pong Kuya. O lawe-lawe po mo. Yan po sila na naman po kayong kabila kamatis. May tutok ni ano naman po kanyang kabila kang Kuya. Yan po. Kuya. Nyaman na po kanong kaway balam kakawayam. Yan po kasanting lapurang tuyo. Yan po nung bisa ko pong saling tuyo kaya ni pong konsepsyon gulo palengke. Yan po pa po may kontento yung dara ko. Yan na pa pong pundam pong ulas. Uning siyempre palto niya po kanini Kuya kung makanano ya kalapad dinadlad niya pong Kuya. Uning yan naman po selling dara ko. Tinuklip niya uli Kuya. May nakiya po kanini patolder. May itong 5 pesos. Yan po may kipag balo mo lang. Chismax pa pag ating time tsaka neping wine patolder metong 5 pepal po ne po sa pagtagal po sumangate tao ay mga te manuay gago. Yan po naglakad-lakad na niya naman po dara ko. Yan po may na yung abiyas sa liyat ang abiyas ay tapo kinuha ng abiyas pengan niya po marami niya tayo dara ko hanggang yung makaton pengan eh. Yan po tsuta na po palengke paulitan na po malapitan na pong markup kanyan. Yan po makanini po yung milyari. Muning siyempre po ako na po video kung mga nanang ng milyari. Yan po bali mamayta na po kayang munisipyo po kung mamayta pong kaso. Yan po mamayta na pong kaso. May 250 tamo mo po naman mga kamata. Yan po yung kakatang motor na may pound kang ngarap na ning palengke. Urang puri Kuya. Agrakapla pa po. Yan po hanggang nini na mo po ini. Yan tutuki po mimingat po sana po maraka babay mga kamata.